Ha? Sige ka, kontrolado mo na kita. Nakabila sa mga. Sabi malaking ko ng pamatay mo. Ha? Ay, malaking ko ng pamatay mo. Di mo ano napadudon mo rin batong kanina na aga? Ano napadudon mo rin batong kanina na aga? Ayun, pando. Parang ako na pwede na ako. No. Wala niya din tara ka sa lima. Low. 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 Ayun, mano pa yung isa kagabi. Ay, may alamat, may video kami. Ano sa data?